patahimikan po ng ating mga puso ay ilagay po natin ang presensya ng ating Panginoon. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin, pakinggan ang alam ng puso sa titik mo'y buhay upang hinirang tuyag ka ng magiting sa mandulupin di ka pasisigil sa nagatay na sa kanyang panahal. Maaari na po tayong umupo. Muli po, hindi po kami magsasamang magbigay ng paalala na patuloy po nating isuot ng maayos ang ating mga face mask sa lahat po ng pagkakataon. Muli, isang magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal naming mga batang Manilenyo na nasasakupan po ng Barangay 450, Zone 45, under Chairman Ricky Mendoza and Council at mga tanod, Barangay 451, Zone 45, sa pamumuno ni Chairwoman Evelyn de Guzman, ang ating host barangay and council at mga tanod, Barangay 452, Zone 45, headed by Chairman Freddy Bukad Jr., ang ating pong Zone Chairman and Council at mga tanod, at Barangay 453, Zone 45, sa pangunguna ni Chairwoman Leticia de Guzman at mga council at mga tanod, gayon din po ang iba pang mga pinunong barangay ng Zone 45, kasama po natin mula po sa Barangay 454, Chairman Ronald Ryan Bringas, from Barangay 455, Chairman Yulaila Santiago. From Barangay 456, Chairman Jorico Coranyes. From Barangay 457, Chairman Marie Benjamin Banganiban. From Barangay 458, Chairman Roberto Flores. From Barangay 459, Chairman Romulo Asio. From Barangay 460, Chairman Mariano Ponce. And from Barangay 461, Chairman Clarita Padero. Palakpakan naman po natin ang ating mga punong barangay mula po sa Zone 45 para po sa ating Kalinga sa Maynila, pulong-pulong sa pagtulong. Ito po ay isang ugnayan sa barangay, ang paraan ng ating butihing mayora, Dr. Hani Lacuna Pangan, kaisa ang iba't ibang departamento ng ating pamahalaang lungsod upang ipadama sa ating lahat ang kanyang hangarin at layunin na iangat ang antas ng pamumuhay ng bawat Manilenyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanya-kanyang kuro-kuro, suwestyon at agad-agad na maipaabot ang solusyon sa ating mga pangunahing pangangailangang panglokal na siyang magiging kapaki-pakinabang sa bawat isa upang mas mapabuti pa ang kalagayan ng ating minamahal na lungsod. Ngayong umaga po ay kapiling po natin ang mga opisyales ng Manila City Hall. Kasama po natin ang presidente ng Liga ng Mga Barangay. Palakpakan po natin Konsehala Dr. Lay Lacuna. At mula po sa ating distrito, kasama po natin ang ating direktor. Palakpakan po natin Direktor Jerome Chua. Siyempre kasama rin po natin our former Liga Director, Chairwoman May Santos. At ang iba pang masisipag na direktor ng Liga ng Mga Barangay. Kapiling rin po natin ang direktor ng Manila Barangay Bureau. Palakpakan po natin, Direktor Boroboy Santiago. Ang Chief of Staff ng Office of the Mayor, Mr. Joshua Santiago. Our Communications Head and Spokesperson of the Mayor and former Councilor from District 6, palakpakan po natin, Attorney Princess Abante. We also have the officer in charge ng Department of Tourism, Culture and Arts of Manila o ang DITICAM at ang protocol officer ng Office of the Mayor, Director Charlie Dungo. At kasama rin po natin ang officer in charge ng Manila South Cemetery, Director Jonathan Garzo.
At ang ating mga department heads at mga kawani mula sa iba't ibang tanggapan at departamento ng Manila City Hall at ang ating mga kapulisan na pinamumunuan ng ating MPD District Director General Andre Perez Dizon. At higit sa bawat isa po sa inyo, ngayon pa lamang po ay nagpapasalamat na po kami sa bawat heads of each families ng inyo pong barangay sa paglalaan po ninyo ng inyong oras upang maging bahagi ng ating kalinga sa Maynila, pulong-pulong sa pagtulong, palakpakan naman po ninyo ang inyong mga sarili. At siyempre, kasama din po natin ang mga magigiting at masisipag na konsehal ng ating distrito. Kaya't upang simulan ang kanyang pagbati, tawagin po natin ang ating unang konsehal. Palakpakan po natin, Councilor Doc Louie Chua. Natagan at pagmamahala, ito ay bahagi ng aming tanging yaman sa lugar na sagana. Hello! Magandang umaga po sa inyong lahat, sa magandang Miyerkules. Tayo po ay magpasalamat sa ating Panginoon dahil sa blessing po na tinatanggap po natin sa araw-araw. At binabati ko po lahat ng mga barangay chairman na nasasakupan ng Zona 45 at kayo pong lahat. Palakpak po tayo lahat. Maraming po salamat. Nandito lang po ang iyong abang lingkod, ang doktor ng masa for almost 20 years. Na po ako naggagamot ng libre, nag-opera ng libre, nagtutulid ng libre. Ang aking po clinic, parating bukas para po sa inyo tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes. At syempre, binabati ko ang ating mapagmahal na Mayora Honey Lacuna Pangan at ang ating Vice Mayor Yul Servo nandito po ngayon. At syempre, buong departamento ng Manila City Hall ay nandito pong lahat para po magsilbi po sa inyo kung ano po ang kailangan nyo ngayong araw po. Ako po nandito para po kumate at sana po ingatan po nyo ang inyong mga kalusugan. Dahil ang kalusugan ay ngayon ay bagong kayamanan. Kasi po pag tayo nagkasakit, wala na lahat ng pangarap natin, hindi na mangyayari. Kaya sana po stay healthy and safe. Kumain kayo ng gulay. Kailangan hilaw para mas maganda. Paano i-blender po nyo yan? Yan po ay konting tips lang po para po sa inyong lingkod. At sana po mga senior, ingat po kayo. Uminom po kayo ng tubig. Dahil masyado po ngayong mainit. Baka magkaroon tayo ng heat exhaustion, heat stroke. Madami na po ngayon na nadidisgrasya na hospital dahil po sa init ng panahon. Kaya konting ingat po. Stay safe and be healthy. God bless everyone. Mapagpalang umaga po para po sa inyong lahat. Maraming po salamat. Maraming salamat po, Councilor Doc Louie Chua. Bago ko po tawagin ang ating susunod na konsehal, kapiling rin po natin ang director po ng Manila Sports Council. Palakpakan po natin, Director Roel De Guzman. Ang kabiyak po ng ating butihing chairwoman, Evelyn De Guzman. At bilang pagpapatuloy po, tawagin po natin ang ating pangalawang konsehal. Palakpakan po natin, Councilor Joel JTB Villanueva. Hi, good morning po. Kumain na kayo? Di bali ho, pare-pareho naman tayo. Sabi, hindi, nakita ka namin kumakain ka doon, JTB. Good morning po sa inyo lahat. Nakakatawa ho sapagkat isang taon mula nung nagkaroon ng eleksyon, nanawagan po ang aming namumuno, Mayora Honey Lacuna, Vice Mayor Yul Servo, na huwag niyo kaming pag-iwahiwalayin sa asenso Manileño. At pinakinggan naman po ninyo dito sa ika-apat na distrito ng Maynila. Lahat po kami nanalo, kaya ito po ang resulta. Magkakasama kami at ang mga serbisyo ibinababa po dito sa inyong lugar ngayon. Nakakatuwa sapagkat maya-maya po, pagkatapos po ng maikling programa, kayo po'y maaari nang umikot dito sa paligid. Yung pong iba, sasabihin, gusto ko sanang pumunta sa City Hall. Mayroon akong aasikasuhin, kaya lang, abala ako. Hindi ko maiwan yung aking bahay. Ako'y may inaalagaan. Gusto ko sanang ayusin yung aking birth certificate, yung aking marriage license. Eh, hindi ako makapunta doon. Ngayon ho, nandito ngayon yung mga ahensyang nagbibigay ng programang inihahain sa City Hall.
Kaya ito po ang kinaganda dito sa Kalinga sa Maynila. Ito pong inisip ng ating mayorahan ni Lacuna, ibinababa na po sa mga harapan ninyo ang mga serbisyo. Kaya huwag po ninyong sayangin ang pagkakataon ngayon sapagkat dito nyo na po gawin ang mga dapat ninyong gagawin at pupuntaan sa City Hall, inihahain na sa harapan ninyo. Kaya palakpakan po natin si Mayorahan ni Lacuna at Vice Mayor Yul Serbo. Hindi na ho kami papakatagal ng pananalita. Alam ko pong gusto nyo na pong makakilos at tumayo dyan maya-maya. Ito po ang inyong lingkod, Konsehal JTB Villanueva, ang batang kalye ng Sampaloc. Bumabati, magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po. Maraming salamat po, Councilor Joel JTB Villanueva. Tawagin naman po natin our next councilor. Palakpakan po natin, Councilor DJ Bagat Singh. Ang dami ninyo. Magandang umaga po. Narinig niyo ba ako sa likod? Good. Narinig niyo ako? Go. Una-una po, palakpakan natin ang kasama ni Honey Lacuna sa pagsaservisyo, si Chairwoman Evelyn. Palakpakan natin. Siyempre si Chairman Menrick, Chairman Bukad, Chairwoman Letty, at lahat ng mga chairman ng Zone 45. Palakpakan natin sila. Pati kagawad, Secretary Treasurer SK, mga tanod, mga lupon. Pero pinakamanakas po, palakpakan natin nasa itaas. Palakpakan natin. Tulad ng sinabi ni JTB po, lumabas sa Facebook ko. Alam mo sa Facebook, di ba yung memories? Exactly 1 year ago po, isang taon lang nakalipas, ay nag-proclamation kami. Lahat po ng Asenso Manileño, binigyan niyo ng trabaho muli upang magtrabaho para sa inyo dito sa minamahal natin Distrito 4 ng Sampaloc. Kaya palakpakan natin ang kauna-unahang babaeng alkalde, Honey Lacuna. At ang lamang lang sa akin ng 10 paligo, si Vice Mayor Yul Serbo. Lamang din sa akin ng 10 paligo, si Congressman Edward Maceda. At lahat ng konsehal. At isama na rin natin, lamang din sa akin ng 20 paligo, si Yorme Esco Moreno. Palakpakan natin. Dahil di ako naliligo, Bumbay ako eh. Biro lang. At ito po, saan ka nakakita? Pulong-pulong na, tulong-tulong pa. Ibig sabihin noon, yung serbisyo po ng buong City Hall ay dinala dito sa Loyola at sa Cristobal. Hindi na kayo kailangan pumunta ng City Hall. May mga booth dyan para sa iba't ibang serbisyo. Pero hindi po totoo na may booth dyan na Bumbay na nagpapautang. Ha? Wala pong booth si DJ Bagat Singh dyan na Bumbay na nagpapautang. Dahil ako lang ang Bumbay na hindi nagpapautang. Nagsiservisyo lang kasama ang aking grupo na Asenso Manileño. So muli po, mabuhay ang Sampaloc! Sampaloc Manila, God first! At alam mo sinabi ni Gary Valenciano, di ba? Binigyan niyo kami ng trabaho. Sabi niya, sana maulit muli. Pwede ba yun? O pero matagal pa yun. At syempre, Sampaloc Manila, God first! I love you all! Thank you very much! DJ Bagat Singh po! I love you all. Maraming salamat po. Muli po palakpakan po natin Councilor DJ Bagat Singh. Ngayon naman po ay tawagin po natin ang ating susunod na konsehal. Palakpakan po natin Konsehala Lady Quintos. Damang kapanatagan at pagmamahala. Yan, so ipinapaabot na lamang po ni Konsehala Lady Quintos ang kanyang pagbati sa ating lahat. Ngayon naman po ay ating maririnig ang mga tinig ng ating butihing Vice Alcalde. Palakpakan po natin Vice Mayor Yul Serbo Nieto. Hi! Hello! Nako, taas ng energy. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga batang Maynila, mga batang Sampaloc. Ayos ba kayo dyan? Salamat naman. Alam nyo, napakaganda po ng programang ito. Nabanggit po ng ating mga kasamang konsehal. Sa isang taon po, talaga namang pagkapanalo pa lang po.
Nilunsad po kagad ang Kalinga sa Maynila. Kaya naman, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga batang Sampaloc, sa pagbibigay niyo po ng inyong oras, panahon, para po tayo magkasama-sama para dito sa Kalinga sa Maynila, tulong-tulong sa pagtulong, kung saan yung mga tanong niyo po, yung mga inaisip niyo, mga problema niyo po, dito agaran pong masasagot at mabilis na aksyon dahil nandito po sa Kalinga sa Maynila ang lahat ng department. At nandito din po ang lahat ng mga magigiting at magagaling nating mga department head na sila pong tutugon at magbibigay ng aksyon at sagot sa inyo pong mga katanungan. Kaya huwag po kayong mahiyang magtanong. Libre lang po ang magtanong, ha? Para masagot po kagad ang inyong agam-agam sa inyong sarili o sa inyong pamilya o sa inyong barangay o sa inyong community. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga taga-barangay 450, 451, 452, 453. At ang mga chairman natin ng mga magigiting, Chairman Bukad, Chairman Mendoza, Chairman De Guzman, at si Chairman Cap De Guzman, sampu ng kanilang mga kagawad, Secretary, Treasurer, Exo, mga tanod, mga lupon, at sa inyo pong mga magkakapitbahay dito. Maraming maraming salamat po dahil sa pagkakataon pong ito ay pinagsama-sama niyo po ang mga lingkod bayan dito sa Distrito 4. First time lang po mangyari yan, history sa Maynila na 9-0. Kaya maraming maraming salamat at makakaasa po kayo na kami pong mga lingkod bayan nyo ay maglilingkod lang ng tapat, malinis at may takot sa Diyos para sa mga batang Maynila at para sa minamahal nating lungsod, ang lungsod ng Maynila, ang kapital. At nais ko na rin po kayong imbitahan sa susunod na July 31 po. Ilulunsad po natin ang website ng City Council ng Maynila kung saan one click away na lang, malalaman nyo po kung yung mga ordinansa, resolusyon, o yung mga konsyel nyo kung ano po mga pinagagawa, ang vice mayor nyo, kung pumapasok ba, kung present ba lagi, makikita nyo po dyan. Dahil may, pagbukas nyo lang po ng website, may live po yan. At makikita nyo rin kung ano mga ordinansa at resolusyon na ginawa po ng inyong mga konsyel na hinalal po dito sa Distrito 4. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Basta, stay safe, stay healthy, stay happy always, and always pray po palagi. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po, Vice Mayor Yul Servo Nieto. Ayan, paalala po sa bawat isa, huwag tayong patayo-tayo, huwag po tayong palakad-lakad. Wala po tayo sa City Hall. Yung City Hall na po ang dinala namin dito sa inyong lugar. Kaya huwag po tayong palakad-lakad, okay po? Kaya huwag na po nating patagalin pa. Kapiling na po natin sa mga pagkakataong ito ang ating ina ng ating minamahal na lungsod, ang kauna-unahang babaeng alkalde ng lungsod ng Maynila. Palakpakan po natin kagalang-galang Mayora, Doktora Hani Lacuna Pangan. Dito sa aming tahanan, bukas puso sa lahat sa inyo, saan man kayo nang galing, hindi kayo ibang tao. Lahat pare-pare. Muli po, palakpakan po natin ang pagdating po ng ating minamahal na alkalde, Mayora Doktora Hani Lacuna Pangan. Lahat ay imbitado. Ang ating minamahal na alkalde, ang inyong pong minahal din bilang naglingkod bilang inyong konsehal, naging ating busy alkalde at ngayon po ang ating butiing alkalde na siya rin pong tinaguri ang door-to-door doktora sapagkat siya rin po mismo ang nagdadala ng tulong medikal sa bahay po mismo ng mga pasyenteng lumalapit sa kanyang tanggapan. Kaya muli po, palakpakan po natin, Mayora Doktora Hani Lacuna Pangan. Tunay na napakapalad po nating mga taga-barangay 450, 451, 452 at 453 sapagkat dinala na po ni Mayora ang Manila City Hall dito sa ating barangay.
Hindi na po tayo kailangan pumunta pa sa City Hall. Dinala na po na rito ang mga serbisyo pong pangunahin nating pinupuntahan sa City Hall. Kaya palakpakan po natin muli ang ating minamahal na alkalde, Mayora Dr. Hani Lacuna Pangan. Magkakapatid, magkalyado, dito sa aming tahanan, lahat ay imbitado. Dito sa aming bayan, isa lamang ang tanging gusto. Isa lamang ang tanging gusto. Kasaysayan, uusbong ng diwang Pilipino. Lahat pare-pareho. At para po sa ating dagdag kaalaman, ang ating buting alkalde po ay awarded as one of the most influential Filipina in the world. Kaya isang napakalaking karangalan po para sa atin bilang mga taga-Maynila na ang ating buting alkalde ay pinarangalan bisang isang isa sa pinakamaimpluwensyang babae sa buong mundo. Kaya palakpakan po natin ang ating minamahal na alkalde, Mayora Dr. Hani Lacuna Pangan. Kaya muli po mga kapwa ko, batang Manilenyo, palakpakan po natin ang may pagmamahal ng isang ina at kalinga ng isang doktora. Palakpakan po natin, Mayora Dr. Hani Lacuna Pangan. Hi! Hello! Magandang umaga! Na-miss nyo na ba ako? Na-miss ko rin kayo. Uy, pasensya na ha. Alam nyo, dati, dito lang ako pakalat-kalat, paikot-ikot ako dito sa ating distrito, dito sa Sampalo. Kaya lang po, nabigyan po ako ng mas malaking responsibilidad ngayon. Hindi na lang Sampalo ang inaalagaan ko. Buong Maynila na. At dahil po yan sa inyo, dahil hindi po niyo pinabayaan, patuloy niyo akong pinagkakatiwalaan. Kaya andito po ako ngayon. Ang lahat na ito ay utang na loob ko sa mga taga-Sampaloc. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Siguro, nabanggit na po ng aking mga kasamahan, ano ba ang ibig sabihin ng kalinga sa Maynila? Ano ba ibig sabihin ng kalinga? Pag-aalaga, di ba? Pag-aalaga. Inaalagaan po namin kayo sa pamamagitan ng mga programa, proyekto, dinidiretso na namin sa inyo. Ito po ay paraan para hindi na kayo tumungo pa sa City Hall kung meron kayong kailangan. Mahal din ang pamasahe, ha? Diba? At kadalasan po, yung pinupuntahan nyo doon sa City Hall, hindi naman nyo agad matuntun. Kasi hindi nyo alam kung sino lalapitan ninyo. So ngayon, nandito na po halos lahat ng mga departamento na lagi nyong pinupuntahan. Ito rin po ang aming paraan para ipaalam sa inyo na napakarami na pong magagandang mga programang inilunsad sa ating lungsod. Teka nga muna, sino ba dito ang mga senior citizen? Parang masasaya na kayo. Masasaya na ba mga seniors ng Sampaloc? Yes! Bakit kaya? Dumating na ba? Wala pa? Ay, mamaya, dito sa zona nyo, mamaya. Kasi baka pag binigay namin ngayon, di kayo magdatingan eh.
doon kayo pumila, di ba? O, pagkatapos po nito, mamayang hapon, o, papipilahin na kayo ng inyong mga barangay officials. Lalong-lalo na po dito sa zona 45, dito ako madalas eh. Uy, nagpa-party pa nga ako dito ng mga senior eh, dito sa kalye na ito. Anyway, kunin niyo po ang pagkakataon na ito upang idulog sa amin ang inyong mga pangangailangan. Mga katanungan, mga complain, mga suhestyon. Para lalo naming maayos ang aming paglilingkod sa inyo dahil ang araw na ito ay talagang para sa inyo. Kaya wag na ho kayong mahiyang magtanong. Ayoko na ho masyadong matagal pang magsalita dahil napakainit po. Bit-bit ba nyo ang inyong mga tubig? Ayan. At saka mamon. Wow, special. Diba? Paalala ko lamang po, tumataas ang bilang ng mga may COVID. Kung hindi naman po sagabal sa inyo, panatilihin nyo pong nakasuot ng face mask. Huwag na ho nating dagdagan pang mga kaso at dun sa hindi pa kumpleto ang bakuna o hindi pa nagpapabakuna laban sa COVID, pumunta na pa kayo sa ating mga health center para kayo po ay mabakunahan. Dagdag protection po ito sa inyo. Vaccination is still the solution. Okay, magsimula na tayo ng tanungan. Ito, paborito ng mga senior citizens, lalo na ngayong linggo. Baka may gusto pa kayong tanungin patungkol sa mga senior citizens. Andito po si Ma'am Eleanor Jacinto, ang ating officer in charge ng OSCA. Walang gusto magtanong sa OSCA? Taas lang po ang kamay ng gustong magtanong. Ito po. Ito po, ma'am. Ano pong pangalan po ninyo? Ang totoo o nickname? Kung saan nyo po trip? This is Corky, no? Corky Pass. Mayora, balita ko po yung natatanggap po ng senior na which is 500 monthly, ay para po nadagdagan daw. But the problem is walang pondo ang Maynila. Totoo po ba yon? Hindi po totoo. Ay, mali. Salamat po sa kaliwanagan. Opo. Usually po, mami, nagpapasa muna ng ordinansa ang ating pong konseho sa pamumuno ni Vice Mayor Yul Servonieto. Tama po kayo. Kapag may sapat na tayo na pondo, why not? Yun naman po ang pangarap namin sa inyo dahil alam naman po namin hindi naman sapat yung 500. Kaya nga po, kami ay nagsusumikap na maging masinop sa pondo ng ating pamahalaan. Nang sa gayon po, yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo na katulad po ninyong mga senior, ay maibigay namin sa tamang oras. At kung mabibigyan ng pagkakataon, maitaas pa namin po. Malay nyo, dahil ngayon po medyo mas magaan na ang atin pong pamumuhay, okay, baka ho. Kasi syempre, nung nakaraang dalawa at kalahating taon, talagang walang pumapasok na pondo sa pamahalaan dahil ang daming nawala ng trabaho, maraming nagsarado ng mga negosyo, sarado po ang mga opisina, inuna po natin ang pandemya. So ngayon po, unti-unti na po tayo nakakabangon. Hopefully, pray lang tayo, mami, madadagdagan po ang inyong senior citizens allowance. Yes po. Mayora, another question for the health. Ano po? Kami po bang mga taga-Maynila? Kasi
sa dami ng mga nakakagat ng aso, pusa, usually tinatakbo sa San Lazaro. But I found out from my cousin, kay Dr. Ed Santos, na meron pala tayong animal bite sa City Opo. Hall. Opo. Tawagin ko na kaya yung head ng Manila Health Department dahil meron pong side question dito. Doc Pox? May side question po dito tungkol sa animal bite clinic natin. Dati niyang boyfriend. Yung right hand. Mami, balikan natin mamaya yung tanong mo, ha? Okay. Salamat po. Balikan natin mamaya. May katanungan pa ho kayo patungkol sa OSCA? Sino pa po yung may tanong? Kanina may nagtaas dito eh. Ito po si Ma... Dito. Ah, ito si Mami. Ano pong pangalan po ninyo? Carmelita Kadungog. Apo, ano po yung tanong po ninyo? Kasi kung sakaling mawala yung OSCA card namin, hindi na kami binibigyan ng renewal. Paano po kaya yun? Magandang umaga po, Mayor. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ma'am, hindi po totoo na hindi po binibigyan pagka po nawala ang inyong OSCA ID. Mag-fill up lamang po kayo ulit ng senior application form. Kukuha po kayo ng affidavit of loss. Tapos po, tatlong one-by-one picture po. At mabibigyan po namin kayo kaagad ng kapalit po na senior ID. Ang aming pong tanggapan ay narito po sa right side. Katabi po namin ang City Legal Office. Maaari po kayo kaagad kumuha ng application form at affidavit of loss para po mabigyan namin kayo ng OSCA ID kaagad-agad po. Mm-hmm. Kayo po ba yung nawawala ng ID? Opo, one time. Tapos yung ginagamit ko, yung ano ko na lang sa OPE Maya. Thank you po. Sige po, marami rin pong salamat. Okay. So kung meron pa ho kayong ibang katanungan, si Mami yata, Candy, nawawala. Saan po kayo punta? Magtatanong daw po siya, ma'am. Ah, magtatanong. Sige. O, sige po. Josepina Laksina. Eh, tatanong ko sana kung... Ano yung pe? Ano po ba? Nakalimutan niyo po? Sa yung sa OSCA, hindi pa ako nakakakuha ng OSCA kahit kailan. Ah, wala pa po kayong file sa barangay? May ID po siya pero... Anong barangay po si Mami? 429. Oh, ba't napunta po kayo rito? Ah, dito po kayo naninirahan. Oh. Sa barangay? Sa barangay, 453. Okay po. So kayo po ay residente ng 429. Meron po siyang OSCA ID pero wala po siya sa listahan po ng senior. Kaya wala po siyang natatanggap na allowance. Tama po ako? Ma'am, lumipat po kayo ng barangay? Ganun po ba ang ibig niyong sabihin? Natira po kami dito sa M. De La Puente. Opo. Ngayon, humihingi ako ng barangay indigency. Ayaw akong bigyan. Ah, barangay kasi indigency. Kasi sa ibang barangay daw ako bumoboto. Kaya doon daw ako humingi ng barangay indigency. Ma'am, eh, ang hinihingian po namin, yung barangay indigency ko, sa 429, ayaw naman din akong bigyan. Kasi hindi na daw ako doon nakatira. Opo. Ma'am, ganito po. Kung kayo po ay dating nakatira sa barangay 429 at nakalipat na po kayo ngayon dito sa barangay 453 po ba? Opo. Hingi po kayo ng certification kay chairman ng barangay 429 na kayo po ay lilipat na. Kumbaga, ibibigyan po niya kayo ng certification ng parang transferred out sa barangay niya para dito po sa barangay 453 ay maisama po kayo sa master list. Kasi dito na po kayo naninirahan. Opo. Pero sa ano po, barangay 429, doon po ako bumoboto kasama yung apo ko. Opo. Ma'am, kuha lang po kayo ng voter's registration record sa COMELEC para po maibigay ninyo kay Chairman 453 para po dun sa master list, sa voter status, ilalagay po nila kayo ay voter. Yun po yun, ma'am. Opo. Wala po tayong parang, ano ba tawag dito?
problema kung saan po man kayong botante ng barangay. Basta po kayo ay botante ng City of Manila. Kailangan lang po mapatunayan na kayo po ay botante. Thank you po. Apo, marami din pong salamat. So, wala na hong katanungan. Kung meron pa ho kayo ibang katanungan, pwede ho kayo... Meron Mayor, pa? Meron po dito. Pangalan niya tayo. Ako po si Nathaniel Balbero, isang senior citizen. Magandang umaga po sa inyo, Mayor, at sa mga councilors. Ang katanungan ko po, ano po ang magiging solusyon ninyo doon sa mga senior citizens na kapag tumatanggap ng ayuda ay nawawala ang pangalan? At pagkatapos, yung mga hindi nakakakuha dahil sa mga personal na dahilan, ang suggestion po nila ay pumunta kami sa City Hall para i-update ang aming pangalan at pumila doon sa mga hindi nakakakuha. Eh, ang tatanda na po namin para pumunta pa roon at para kunin. At isa pong experience karanasan nung pumunta ako roon, ang mga staff po ninyo ay napakaraming tanong doon sa mga matatanda na kawawa na hinang-hina. Pagkatapos, ang dami pang mga kung anong pinapaliwanag, hindi na tuloy nakakakuha. Ano po ang solusyon doon? Una po ang tanong, yung pong nawawalang pangalan. At kung hindi po makuha dahil sa anong kadahilanan, hindi po ba karapatan namin na tanggapin namin ang ayuda na yon ayon sa batas? Maraming salamat po, Mayor. Good morning, Tay. Tungkol po dun sa katanungan ninyo kung nasolusyonan na po yung tungkol po dun sa mga hindi po nakalista sa master list, nagkaroon na po kami ng consultative or consultation sa kasama po ang anyong mga barangay officials. Kasama po ang inyong barangay chairman at barangay secretary. Nagbanggaan po kami ng master list po na hawak-hawak nila at saka po yung nasa database po ng OSCA. Ngayon po, doon po sa lalabas na payroll po sa ngayon, maaari nyo na pong makita kung kayo po ay nandoon na sa payroll at makakatanggap po ng payout ngayong araw na ito. Kasi po, nagkapirmahan po ang inyong barangay chairman at ang OSCA tungkol po doon sa mga makakatanggap po ng monthly monetary allowance. At kung hindi na naman po lumabas ang pangalan, ano naman po ang gagawin? Meron po kasi tayong sinusunod, sir, na ano na ordinansa na ipinatutupad po. Kaya po kung sakaling hindi po nakatanggap, malamang po ay hindi po sila nakasunod po sa ipinatutupad po ng kwalifikasyon sa ordinansa. Okay. Thank you po. Salamat po. Tay, ibig lang hong sabihin ni Ma'am Eleanor, nagkasundo na po ang inyong barangay official at ang OSCA, pinagbangga po ang mga pangalan ng lahat ng mga seniors. Ibig sabihin, kung wala pa rin ho kayo sa listahan, hindi ho kayo pumasok doon sa mga qualifications para makatanggap kayo ng allowance. Halimbawa, hindi ho kayo botante. Hindi ho talaga kayo mailalagay. Pero dati naman po, nandun po sa listahan, tapos nawawala. Kaya nga po, Tay, inayos na po nila yan ngayon eh. Nagkapirmahan po yan. In other words, tugma na po yung listahan ng barangay at ang listahan po ng OSCA. Maraming salamat po, Mayor. Okay po. Maraming salamat, Ma'am Thank you, Eleanor. Dumako naman po tayo sa mga may katanungan tungkol sa educational assistance, capital assistance, solo parents, person with disability. Andi dito po ang direktor ng Manila Department of Social Welfare, Direktora Ref Fugoso. Yan. Ito po, ma'am. Sila po may tanong. Morning po. Pangalan niyo po, ma'am. Tayo po kayo. Magandang umaga po, Mayora.
Bilang solo parent po, gusto ko lang po sanang itanong, ang pangalan ko po ay nawawala sa listahan, pero updated po palagi yung mga IDs ko, tsaka yung mga requirements. Taon-taon po ako nagpapalit ng ID. Na, tatlong taon po akong hindi nakatanggap, kaya po dumulog po ako sa aming chairman. Natugunan naman po ni Chairman De Guzman yung ma-out yung payout ko. One year lang po yung natanggap ko, pero okay lang po sa akin. Kaya lang, pribilehyo po ng mga solo parent na makatanggap ng payout galing sa ating pamahalaan. Ang tanong ko po kasi ganito, marami pong mga single parent ang madalas na napapahiya kapag napupunta po sa MSWD. Bakit po ganun sila makiharap sa amin? Kumbaga sabi, anong habol nyo, pera? Ganun lagi yung naririnig ko sa kanila. Parang mali po yung sa pandinig na hindi magandang pakinggan. Kumbaga privilegio po ba namin po ito eh. Parang binigay ng gobyerno para sa amin. Kumbaga siyempre, kukuhain namin binigay ng gobyerno. Sabi ko, bakit ganun ang pakikitungo? Pagdating ko po sa City Hall, napakabait po ng tumanggap sa akin doon. Wala pong problema kasi nandun yung pangalan ko. Pero kapag dumarating po yung payout, hindi po nila ibinababa yung pangalan namin sa aming chairman. Kaya ang tanong, yung chairman namin, nagtataka, bakit wala yung name namin, yung mga solo parent? Paano po kaya po yun matutugunan na maibalik yung pangalan namin dun sa listahan ng pagpe-payout tsaka yung mga pribilehiyong nakuha ng solo parent? Pasensya na po kayo sa nangyari. Maari po bang malaman ko yung pangalan nung staff na hindi po umintindi po sa inyo? Ang pagkakaalala ko po, Ma'am Heidi, Ma'am Alma, yung mga pangalan po nila. Mostly kasi sa mga doon po sa dapitan, doon po nakalagay po yung ano natin ngayon eh. Doon po yung service. Satellite. Satellite po. Hindi po kasi maganda yung pakikitungo nung ibang mga tauhan. Hindi ko naman po nilalahat. Kasi po, syempre, yung mga limang beses kang papupuntahin, sabihin, magbigay ka ng ID, ano mo, Xerox lagi. Magbibigay ka kada punta mo doon, buwan-buwan. Pero wala pa rin po silang nilalatag na bakit hindi nawawala, bakit nawawala yung pangalan. Ang sagot nila, di ba dati nandun ang pangalan mo, bakit nawala? So wala sa amin ang problema. So na kanino po ba ang problema? Yun po yung tanong namin. Okay ma'am, para malinaw po sa lahat, ang PWDs po ay mag-a-apply sa MDSW sa Manila City Hall. Yung po mga solo parents, tulad nyo po, dyan po sa district office sa may presinto 4. At ngayon po nakita ko din yung dinaanan nyo na hirap, pabalik-balik. Pasensya na po kayo, mama, pero ngayon pinalapit ko na po sa inyo yung hepe ng District 4. Nandiyan po siya sa gilid para malaman po kung ano pong nangyari doon sa ano yun. Ayusin po natin yan. Pasensya na po, ma'am. Ayusin po natin yan. Marami pong salamat. Thank you rin po. Ma'am, andyan po, lahat naman po, para po sa inyong kaalaman, lahat po ng mga departamento, meron pong help desk dito. Meron din po tayong magaganap na libreng konsultahan, may kasama pong libreng gamutan at gamot. Mamaya po pagkatapos ng ugnayan, bukas na po tayo. Okay? So kung meron pa po kayong ibang katanungan, pwede po kayong dumiretso sa kanila. Kagaya po sa MDSW, pwede po kayong dumiretso sa kanila mamaya. May katanungan pa? May nagtataas ng kamay. Meron pa po? Ay, ito po si Tatay. Tay, pangalan niyo po? Manuel Fernandez po. Madam Mayor, itatanong ko po lamang ito, tungkol po ito sa engineering natin. Meron po akong anak na nag-submit, hindi pa butuhan ng presidente. Nag-submit po siya ng application sa ating City Engineering Office para po sa kanyang, para makahanap po ng trabaho noon pa ho yun. Pero hindi na po siya sinagot.
Parati po siyang sinasabing tatawagan na lang. Hanggang ngayon po, wala pa pong tawag. Paano po ba yun? Tay, mamaya po tatanungin natin pagdating natin sa engineering. Nasa social welfare pa lang po tayo eh. Ganito po, Tay. Ihaharap po natin kayo kay Engineer Arman Andres, ha? Ano ho ba ang tinapos ng inyong anak? At ano pong ina-applyan niya na posisyon? Welding Engineering Technology po ang tinapos niya sa PICAT. Doon sa TUP ho. Ano po? Ano po? Sa TUP, nagtapos ng Welding Engineering Technology. Ah, Welding Engineering. Oo. Pero ngayon ho, hindi niya nagagamit yung kanyang pinag-aralan gawa ng hindi ho siya tinanggap. Hindi man na siyang binigyan ng pagkakataon ata ng ating engineering office kasi po dapat po sana sa engineering office po siya. Opo. Sige, alamin ho natin ang kadahilanan kung bakit po, Tay, ha? Opo. Baka wala naman hong bakante. Matagal na po yun. O, Tay, hindi naman po basta-basta nakakaroon ng bakante, lalo na po sa gobyerno. Alamin na lang po natin, Tay, ha? Sige po. Okay po. Thank you. So, wala nang katanungan patungkol sa PWD solo parent? Meron pa po? Wala na po, ma'am. Okay, maraming salamat, Direktora Refugoso. Oh, ngayon naman po, kung may katanungan kayo tungkol sa birth certificate, marriage certificate, gusto nyo magpaanal? Gusto nyo magpakasal? Ewan ko dito. Gusto nyo check-in kung talagang kasal kayo o niloloko lang kayo ng asawa nyo, hindi naman pala nakarehistro. Andi dito po ang civil registry, si Ma'am Encar Ocampo. Yan, yung may mga katanungan po tungkol sa walang pangalan, iba yung pangalan, iba yung sex, lalaki yung pero babae. Pangalan, mali ang spelling. Yun, opo. Meron po ba mali ang birthday? Meron po? Sino po? Ah, ito daw po. Ay, oh, mamaya mami ha. Sige po. Sige. Patayo po ko. Tayo po kayo. Ano pong pangalan po ninyo? Tayo po, tayo. Meron ba dito si... Ano? Pangalan po? Norma Villegas. Tanggalan niyo yung mas. Norma po Villegas. Ano po yung katanungan po ninyo? Tatanong lang po ako, senyora, ng... Birth certificate ko, no name ako sa City Hall. No name po kayo sa inyong birth certificate. Saan po kayo pinanganak? Tacloban. Sige po, mama. Magandang umaga po sa lahat. Ma'am, yung sa inyong case, kung wala po pangalan, pwede ho kayong mag-file ng affidavit of supplemental report. Ngayon, kung sa Tacloban po, pwede po sa amin kayo pumunta, kami po ang magpapadala doon sa Tacloban para hindi na kayo uuwi. Uh-oh. Oh, sige po, thank you po. Oo, bilis ka usap. Meron pa po? Meron pa pong may problema sa kanilang mga birth certificate? Sa marriage contract? Kety dito. Sino po? Ma'am, tayo po kayo. Ay, may nauna lang pangalan po, ma'am. Pangalan po na Lady Ann Santos po. Ano po? Mayora, tatanong ko lang po, yung birth po ng anak ko, matagal na po yun, lagi po kong pinababalik po sa ospital. Hindi po nila po maasikaso. Sa ospital? Sagat Andres po. Ma'am, nakarehistro na sa amin o irerehistro pa lang? Irerehistro pa lang po. Sabi po, bumalik po ako. Lagi akong pumupunta po doon, lagi daw pong wala. Sagat. Opo, Sagat Andres. Ma'am, siguro punta na lang kayo doon sa booth namin para makipag-coordinate na lang po ako kay Dr. Martin para ma-address po yung reklamo o yung concern nyo. Yan. So, ma'am, thank you po. Napitan nyo na lang po si Ma'am Encar. Mamaya, yan po yung booth nila. Thank you. Okay, sino pa po? Ikaw, Mami, ano po ang tanong po ninyo? Pangalan nyo po? Stilita Pagulong po. Pagulong? Gulong? Ah, pagulong-gulong. Oh. Ano po ang inyong katanungan, Mother? Kasi po, wala pa po ang birth certificate. Saan po kayo pinanganak? Dito po sa Tondo, Maynila. Pero dito po bumoboto. Kasi po, yung dati kong birth, sa certificate po na sunog po at City Hall. Ngayon po, hindi ko pa nalalakad ulit. Pero wala pa ako sa NHO po.
Wala daw po siyang birth certificate, sa Maynila po siya pinanganak. Pwede po kayong mag-file ng late registration. Yung mga requirements po, pwede niyong kuhanin sa aming booth dyan sa bandang kanan. Kailangan po may pruweba lang po kayo ng date and place of birth niyo para ma-register po kayo. Meron po ba kayong ID? Dito yung ID ko lang sa dito sa barangay namin. Barangay ID lang po ang meron kayo. Wala po kayong PhilHealth ID? Meron po. Ayun, meron po kayong PhilHealth. May SSS po ba kayo? Wala po akong SS po. Kasi titindi lang po ako sa trabaho market. Sige ma'am, punta na lang po kayo. Ayan, hanapin niyo po si Ma'am Encar mamaya sa 10 po ng City Civil Registry Office. Okay po? Sino pa po ang may katanungan? Ayun po, si Mother. Pinaka-blue. Sige po. Ano pong pangalan po ninyo? Nelia Ebesati po. Ang tanong ko lang po ganito. Yung asawa ko walang birth certificate. Hindi daw na-file nung araw pa. May bayad po ba ang late registry? Meron po. Mga magkano po kaya? Less than 500 lang po yung mga 200 plus. Ay, salamat po. Yun lang po. Basta kompleto lang po yung requirements. Opo. Less than 500 or 200 plus lang daw po. Sino pa po ang may katanungan? Ba't po kayo mahiya? Nanay niyo po ba, pusa? Tatanong ko lang. Pangalan niyo muna, pangalan mo. Wag na yun. Nire-record kasi. Nire-record. Kailangan po makuha yung pangalan kasi po, baka makuha po kayo sa Wawawin. Berhinya Rilota. Tatanong ko lang, walang pangalan sa birth certificate. Ngayon, nagpa-registered doon sa City Hall. Nagbayad. Sabi, 1 month before, kunin na sa PSA, meron ng record. Pagdating sa PSA, wala pa rin record. Paano gagawin? Ma'am, hingi kayo ng transmittal report galing sa amin. Para yun po yung dadalhin nyo sa PSA. Kung nagbayad na po kayo at nagpa-endorse na... Paano kung nawala yung pinaka-resibo? Makikita pa rin naman po sa system namin. Naka-computerize naman po yun. Makikita rin sa ano. Magkano ngayon ang babayaran? Wala na po. Hihingi lang po kayo nung proof of endorsement. Okay. Tatanong ka? Okay po. Okay na raw po. Okay po. Maraming salamat, Ma'am Encar Ocampo. Kung meron pa po kayong gustong katanungan, may help desk again, ang ating civil registry. Para makarami po tayo ng departamento. Andi dito naman po, kung may katanungan kayo tungkol sa traffic, yung mga TODA, overnight parking, andi dito po si Kaseni Biyahe. Yan, yung may mga katanungan po tungkol sa traffic, yung TODA, mga parking. Parking, overnight parking. Sino? Ito po, meron po dito. Ano pong pangalan po ninyo? Tabronio Desena po. Okay, ano po yung tanong po ninyo? Lalo na yung mga traffic doon sa may papasok na Quiapo po. Gawa po kasi mayroong mga paradaan ng mga sasakyan, may mga tinda-tinda po doon, may mga nasa labas po sa may gilid ng simbahan po. Ano po yung mga panahon pa ng lolo ko po yun eh. Oo. Meron pa po isa. Doon sa EDSA, kaya pala natatraffic po dahil... Hindi na po natin hawak ang EDSA, kuya ha? Oo. Actually, yung kaya po, dapat hindi mo na pinakikialamanan yun eh. Oo. Pasensya na po. Hindi ho namin naintindihan yung tanong nyo. Ano ba yun? Oo, mamaya na lang po ah. Kausapin na lang po namin kayo. Sino ba po yung may katanungan? Maring Candy dito. Ayan, sige po. Ay, mami. Ang pangalan niyo po, mami? Hello po. Ako po si Mira Flor. Tatanong ko lamang po kung... Required po bang kumuha ng overnight parking yung mga sasakyan na pumaparada sa kalsada? At saka hanggang anong oras po ba yun magagamit? Magandang umaga po. Yung katanungan niyo po, saan po banda ho yan? Dito lamang po sa Vicente Cruz. Pwede naman po, mamaya po, kung kailangan niyo po, pwede po kayo makipag-ugnayan po sa amin sa likod. Andyan lang po kami at handa po kaming kumalinga sa inyo. Ano po? Sige po. Thank you. Salamat po. Meron pa po bang magtatanong? Pwede ho daw kumuha ng overnight parking dyan sa Vicente Cruz. Anong oras po ba pwedeng? Hanggang anong oras?
Mula anong oras hanggang anong oras lang po yung overnight parking, Ma'am Seni? Okay po. 9 o'clock po, pwede na mag-park hanggang 5 o'clock po. 9 p.m. to 5 a.m. po. Nang umaga po, ah, hanggang 5 ng umaga. Kailangan po, after 5 a.m., wala na po yung sasakyan doon. Opo. Okay po? Okay na po. Meron pa po magtatanong? Okay, wala na po. Wala na po. Maraming maraming salamat ka, Seni Biyahe. O, next! Kayo ba ay nagtatapo ng basura sa tamang lugar at oras? Wala nagkakalat? Totoo ba yan? Eh bakit meron kami mga nakikita, yung mga basura nasa pader, nasa poste ng ilaw? Hindi kayo, ha? Tinatangay ng aso, dinadala sa poste? Mami, ha? O, andi dito po ang officer in charge ng DPS. Kung meron po kayong katanungan, Direktora Kyle Nicole Amorao. Isa pong maganda at makakalikasang umaga sa inyong lahat, District 4. Ba't parang malungkot po kayo? Gusto ko pong palakpakan niyo yung mga sarili ninyo dahil isa po kayo sa pinakamalinis na barangay at zona dito sa District 4. Siyempre, sa pangunguna rin po, gusto ko rin pong pasalaman dahil napakaganda po ng lugar ng ating host barangay na 451, si Chairman Evelyn De Guzman. At ayun po, pagpapatuloy ko na po yung binanggit po na ating mayor at tungkol sa segregation. Meron po kaming proyekto sa pangunguna po ng ating butihing mayor na pagsisegregate ng tamang basura. So nagsimula na po ang DPS bumaba sa inyong mga lugar para po ituro yung tamang pagsisegregate sa inyong mga tahanan. Makakaasa po ba kami sa inyong mga kooperasyon sa pagsisegregate ng inyong mga basura para po makabawas po tayo sa... Meron po kasi tayong mga basurang maaari pa nating mapakinabangan at hindi na. So yun po yung ituturo sa inyo ng team ng DPS pag bumaba po sa inyo. So makakaasa po ba kami na susundin niyo po yun pag bumaba sila sa inyong mga lugar? Rinig po ba sa likod? Susundin niyo po ang ituturo sa inyo? Maraming salamat po! Maraming maraming salamat, Direktora Kyle Amorao. Ayaw niyo magtanong. Ito na nga ang pagkakataon ninyo magtanong. O sige, o baka may katanungan kayo tungkol sa mga alaga niyong hayop, aso, pusa. Yan, sino po ang may tanong? Andi dito po ang Direktor ng Veterinary Inspection Board, Dr. Nick Santos. Meron na dyan, kapatid? Meron ba dyan? Sino ba yung magtatanong tungkol po sa kanilang mga alagang aso, pusa? Mari Candy, dito meron. Ah, meron daw po, ma'am. Pangalan po, mami. Georgiana Silvino po. Magandang umaga po sa inyo lahat. Meron po akong concern sa mga aso. Kasi pag sa daan, ang daming nadadaanan na tae. Sorry for the language. Sana yung may mga may-ari ng aso, kung ilalabas niyo yung aso, magdala ng plastic para damputin na yung dumi ng aso. Tama po yan, ma'am. Thank you po. Sabi po niya, Doc Nick, nakikisuyo siya sa mga kapwa niya na may alagang mga aso kung po pwede magdala po ng supot para sa kalat ng kanilang mga alaga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nakasan mo, Doc Nick? Mahina ang boses mo. Magandang umaga po sa inyong lahat. At tungkulin po natin nag-aalaga ng aso, maging responsable po tayo. Huwag po natin pakakawalan ng inyong mga alagang hayop sapagkat pag na-champuan po ng city pound yan, huhulihin po. Batas po yun na pag ilalabas natin yung alaga nating hayop, magdala po tayo ng dustpan, supot o walis. Walisin po natin. Nakakapirwisyo po ito ng kapwa, kaya huwag po natin gagawin. Ngayon naman po, regular ang pag-ikot ng ating city pound at sa darating na panahon, magdadagdag pa po tayo ng sasakyan para matugunan ang mga problema nyo sa galang hayop. At ibinabalita ko rin po, sa time ni Mayor Hani Lacuna at ni Vice Mayor Yul Serbo, pinatayuan po tayo ng bagong building, tatayuan po tayo ng bagong building, nagsisimula na po sa Bitas compound. At magtatayo din po tayo ng mga satellite clinic
diyan po sa dapitan para po pag may ikukonsulta kayo o paggagamot na hayop, hindi na po kayo pupunta sa Bitas. At paalala lang pong muli, maging responsable po tayong tagapag-alaga ng hayop. Mapapusa man to o aso. Maraming salamat po. Maraming salamat, Doc Nick. Mamaya po, pwede niyong pabakunahan ang inyong mga alaga. Meron po tayong booth dyan ng Veterinary Inspection Board. Pwede rin po niyong ipa-deworm. Okay? Ang sinasabi po ni Doc Nick, tayo po ngayon ay nagpapatayo ng isang animal clinic and shelter dyan po sa Bitas, na kung saan po pwede nyong dalihin ang inyong mga alaga kung gusto po nyong patingnan, kung may sakit po, doon po nyo pwedeng dalhin. Okay? By the end of the year po, tapos na po yun. Susunod po, kung may katanungan kayo sa mga pinatatayo nyong mansyon, engineering, may concern po kayo sa tubig, ilaw, pera ho pambayad, hindi po namin kayang sagutin ang pambayad nyo. Andi dito po si Engineer Arman Andres ng Engineering's Office at si Engineer Randy Sadak ng City Electrician's Office. Yan, sino po yung may katanungan sa connection ng kuryente at ng tubig? Yung may mga nag-a-apply po, baka may building tanong permit. Kayo. Building permit. May mga tanong po tayo? Taas po ng kamay. Wala. Wala po? Wala po, engineer. Magandang umaga po. Si Engineer Andres po. Kasama ko po si Engineer Sadak. Kung meron po kayong mga request or mga katanungan, meron yung mga billings nyo sa Meralco, sa Maynilad, meron po tayong help desk dito para masagot po. Samantalahin po yung pagkakataon habang nandito yung mga representatives ng Meralco and Maynilad. Sa kung may request din po kayo na kailangan nyo ng mga building permit, andito din po yung ating inspector, si Engineer Reyes. Kung may mga request po kayo, asfalto, declogging, bundling ng mga wires, nandito po ang ating district engineer, pati po yung ating head ng utilities. Yun lang po. Samantalahin nyo po yung pagkakataon, andito po sila ngayon. Salamat po. Good morning po. Ako po si Engineer Andy Sadak po ng City Electrician's Office. Kung may mga concern po kayo or tanong regarding sa pag-a-apply po ng kontador sa Meralco, bukas po yung help desk natin. Pwede po kayong dumulog sa amin. And kung may mga concern din po regarding po sa mga street lights po natin o yung mga lugar na may mga pailaw po ang city, maaari lang pong ipatuloy na po sa amin po yung mga information po. Maraming salamat po. Salamat po. Maraming salamat. So wala ho kayong katanungan. Kung meron pa ho kayong nahihiya lang kayong magtanong, lumapit lang po kayo sa help desk ng engineering. Kasama rin po nila ang Meralco at Maynilad. Pwede ho kayong lumapit doon. Okay? Susunod po ang nagbibigay ng pagkakataon magkaroon ng trabaho, ang PESO, Director Fernan Bermejo. Ayan, magandang umaga po, Mayor. Magandang umaga po sa lahat. Kamusta po kayo? Okay lang. Ayan. Sino nakakaramdam ng hilo kasi walang pera? Ayan. So, bumalakpak nga ang gusto magkapera. Ayan. So, yung aming pong tanggapan ay peso. Pero hindi ibig sabihin yung peso na pera natin, no? Public Employment Service Office. Kami po ang tanggapan na nagbibigay po ng pagkakataon makapagtrabaho po ang bawat isa. So, sino po dito ang gusto magtrabaho? Taas ang kamay. Ba? Ang konti. Sino dito walang pera? Taas ang kamay. Ang dami. So, ibig sabihin po, magtrabaho po tayo para magkapera po tayo. No? Okay? So, kayo po ay malugod po naming inimbitahan. Andito po kami sa likuran. Meron po tayong 2,500 na job vacancies para po sa ating mga high school graduates, undergraduates po, college level, college graduates, saka sa mga skilled po. So, punta na po tayo sa likuran. Meron na rin po kami. Kung wala kayong biodata, may biodata na rin po kami dyan. Kung wala kayong picture, may picture na rin po dyan. So, mag-apply po kayo. Maghanap po tayo ng trabaho. So, muli po, magandang umaga po sa bawat isa.
Kompletos, recados po tayo kung kailangan nyo ng, ano ba tawag doon, yung sa abogado. Notaryo, meron din po tayo dyan. Kung kailangan po ng police clearance para makapagtrabaho, meron din po tayo dyan. Okay? I-avail nyo po, marami na po tayong nahahire on the spot. Malay nyo, isa po kayo sa mga masiswerteng mahahire on the spot. Okay? Tingnan ko nga kung may magtatanong po sa ating susunod na bisita, ang nagre-represent po ng Manila Police District, Colonel Takaka and Colonel Villaruel. Thank you, ma'am. Magandang umaga po sa ating lahat. Yan. May mga katanungan po tayo patungkol po sa ating mga kapulisan. Ito peace sa and order. Ayan, ito may po. Tatanong, Colonel. Sige po. Ano pong pangalan po ninyo? Rowena po. And good morning po sa lahat. Una po, tanong po, ongoing pa rin po ba ang mga curfew para po sa mga minors? Opo ma'am, yung curfew po natin, meron po tayong city ordinance po dyan na yung curfew talaga sa mga minors po ay talagang tuloy-tuloy po yan. Para po yun sa kapakanakan po at kaligtasan po ng ating mga anak. Okay po. Then, second question po is, paano po kung halimbawa may mga, hindi na po kasi mga minors, yung mga tumatambay sa kalsada until madaling araw na minsan nakaka-istorbo na sa pamamahinga ng mga tao. Kanino po ba namin pwedeng ilapit yun? Po. Nandito po yung ating station commander po mismo na nakakasakop sa inyong lugar. Siya po yung talagang may area po dito, si Lieutenant Colonel Wilson Villaruel. Ma'am, anytime po, 24/7, bukas po opisina, kahit i-text nyo lang po ako. Yung cellphone number ko po, nasa barangay chairman po nating mga nakakasakop po sa inyo. Apo. Kahit po maingay lang po yan, pinapapuntahan ko po yan, kahit po araw-araw. Apo. Hinuhuli po natin yan, kung talagang matigas ang ulo, pinakukulong po natin. Thank you very much. Opo, salamat po. Kanino po kukunin yung number? Sa akin po, mamaya, pupuntahan po po kayo dyan. Thank you po, sir. Thank at sino po ang inyong iko-complain? Yung minsan po kasi may mga tumatambay po sa kalsada, madaling araw na po. Oh. Hindi na po sila, opo, minsan umiinom pa. Hindi na po kasi sila mga minors may mga galing po sa trabaho, na yung mga PBO po ang trabaho. So, naiilan po minsan at pati na rin po, siyempre, pag nakikitang may umiinom, naiilan po yung anak ko pong dalawa, madaling araw po umuwi. Kaya medyo... Tama naman po yan, nanay. Siyempre, concerned din lang po kayo sa kapakanan at seguridad ng inyo pong anak. Opo. Kayang-kaya na po yan ni Lieutenant Colonel Villaruel. Okay? Yes, ma'am. Nandito po yung aming inyong kapulisan. Lagi pong handang tumulong po sa inyo. Kung may mga reklamo po kayo na tungkol sa pulis, nandito rin po kami para aksyonan po ang inyong mga reklamo. Okay, okay na po. Meron pa po magtatanong? Wala na po. Wala na po, ma'am. Maraming salamat po, Colonel Takaka. May pagbibiling kayo po kayo. Ma'am, i-announce ko na po yung cellphone number ko. Pakikuha na po lahat, ha? Pag may nang-apisan yung pulis, i-record, isumbong nyo po sa akin. Sa harap nyo, pupusasan ko. Ha? Ito po ang cellphone number ko, 0916. Bagalan mo. 0916-77-22-996. Uulitin ko po, 0916-77-22-996. Available po yan, 24/7, personal cellphone ko po yan. Maraming salamat po. Marami ng ka-textmate ngayon, si Colonel, Lieutenant Colonel Villaruel. Maraming salamat po. At ang huli po natin tatawagin ay ang health cluster. Andito po ang... Head ng Manila Health Department ang nakakasakop po ng lahat ng mga health center at ang officer in charge director ng Ospital ng Sampaloc, Dr. Arnold Pangan and Dr. Eileen
Laksamana. Meron ho ba kayong mga katanungan? Si Mami kanina na nagtatanong. Opo, yung regarding po sa... Animal bite? Animal bite po. Okay. Good morning po. Can you hear me at the back? Hoy, Inglesero, no? Magandang umaga, mga nanay at tatay! Good morning po. Yeah, good morning. Anyway, gusto ko lamang po kayong imbitahan na pumunta po sa inyong health center. Anong health center po ang may sakop sa inyo? Ha? Meron po bang pumupunta ng health center dito? Ay, ba't konti lang? Ulit, sino-sino pumupunta ng health center dito? Ang konti? Bakit? Boss, tanungin ko kung sino pupunta sa ospital. Oo, sige. Sino po ang may alam na may ospital ng Sampaloc? Ang dami. In fairness. Anyway, para po sa ating health center, gusto ko lamang po kayong imbitahan at ipaalam sa inyo na meron po tayong tatlong serbisyo na binibigay na bago sa ating pong mga health center. So bukod po sa konsulta, sa bakuna, sa prenatal, sa dental, meron po tayong tatlong bago na binibigay na serbisyo sa atin pong mga health centers dito po sa Maynila. Una, meron na po tayong libreng clinical laboratory. Pwede na po kayong magpa-laboratoryo sa ating health center. Pangalawa, meron na po tayong binibigay na libreng ECG. Pwede na po kayong magpa-ECG sa ating mga health center. At pangatlo, meron na po tayong libreng ultrasound para po sa mga buntis. Okay? So, pasyal po kayo para po makita ninyo at mabigyan kayo ng serbisyo. At panghuli na lamang po, mga lolo, lola, nanay, tatay na may mga apo o anak na 5 taon pababa, pabakunahan po ninyo ang inyong mga anak o apo para po sa measles, rubella at polio. Hanggang katapusan po yan ng Mayo. So please, para po wag na tayong magkaroon ng outbreak ng tigdas. Kailangan po mabakunahan ang inyong mga anak at apo na 5 taon pababa. Bumababa po ang mga kawani ng Manila Health Department sa inyong mga barangay. Again, sana po nakikiusap ako sa inyo. Lahat po sana ng bata dito sa Sampaloc na 5 taon pababa, pabakunahan po ninyo ng measles, rubella at polio. At again, bumisita po kayo sa ating mga health centers para po makakuha kayo ng serbisyo. Maraming salamat po. Si Doktora Aileen naman. Okay, maiksi lang po ako. Marami po tayo dito sa ospital ng Sampaloc. Bilang direktor po ng ospital ng Sampaloc, inihihingi ko po ng paumanhin kung kayo po ay nagpunta sa ospital for admission at hindi po kayo na-accommodate dahil sa tingin ko po mas marami pa kayo dito ngayon kesa sa bed occupancy ng ospital ninyo. Ang ospital ng Sampaloc po, 50 bed capacity lamang. Kaya po, kung nagkataon na nagdala po kayo ng emergency patients at hindi po kayo na-accommodate, iyon po ay dahil wala pong kama. Ngunit, pinag-igting na po ng Manila Health Department Network of Hospitals na kung kayo po ay ma-admit o ang mahal nyo sa buhay, ay amin pong nire-refer sa mga kapatid naming ospital sa lungsod ng Maynila. So mula po sa amin sa ospital ng Sampaloc, patuloy po naming pinagbubuti ang libreng serbisyo ng inyong ospital. Hiling lang po namin dahil inyo pong ospital yon, pagtulungan po natin, pagsikapan po natin na pagandahin pa ang ospital. Kung may mga reklamo po sa ospital, ito po yung hotline, ire-recite ko po. Para direct na po kayo sa hotline, 0916-253-2008. Again po, ang Ospital ng Sampaloc hotline,
is 0916-253-2008. Mula po sa amin sa OSA, maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat. Ay, may tanong po ba? Yung pong sa animal bite, Doc? Oo nga pala, sorry. Yung animal bite po natin, ano po ba yung animal bite? Ito po yung pag nakagat ng aso, pusa, di ba? Nagpapa-injection tayo. Meron po tayong animal bite treatment center kada distrito. Dito po sa Sampaloc, ang animal bite treatment center po natin nasa Earnshaw. Okay? Nasa Earnshaw po yun, ha? Bukod po dyan sa Earnshaw, meron pa po tayo sa City Hall. Okay, bali pito po lahat, ha? Ulitin ko, ha? Pag may mga nakagat ng aso, pusa, kadalasan dinadala natin San Lazaro, di ba? Naglagay na po tayo kada distrito. Ang sa Sampaloc po, ang Animal Bite Treatment Center natin, nandyan po sa Earnshaw Health Center. Okay, may mga pagkakataon po, ha? Para lang po sa kalaman ninyo. May mga pagkakataon po, na nauubusan tayo ng gamot dito. Bakit po? Binibigay po kasi yan ng DOH sa atin. So, depende po sa binibigay na gamot ng DOH. Pag nagkaganon po, halimbawa, pumunta kayo ng Earnshaw, tapos wala namang bakuna, nire-refer po kayo ng Earnshaw dito po sa amin sa City Hall para mabakunahan kayo. Pero pinipilit po namin na sa lahat ng pagkakataon, dapat po meron tayong bakuna. Pag nakikita po natin na halimbawa paubos na ang bakuna natin, gumagawa po tayo ng paraan. Naghahanap po tayo ng budget at nang sa ganun, makabili po tayo ng sariling bakuna. Okay? So meron po kayong Animal Bite Treatment Center dito sa Sampaloc. Nandyan po sa Earnshaw. Salamat po. Maraming salamat, Dr. Pangan at Doktora. Ha? Meron pa daw isang tanong. Yes, Mami. Sino po? Ito po. Ah, sino po? Ah, dalawa kayo? Kahit bakalmot lang, kailangan magpabakuna. Magpainok. Kasi sabi... Kahit kalmot lang ba daw, kailangan magpabakuna? Yes. Meron pong classification yan, Mami, no? Kadalasan po kasi nakalmot lang. So para po pumanatag ang loob ng mga tao, binabakunahan na rin natin. Depende po sa sitwasyon yan, ha? Meron namang iba dahil yung alaga nilang aso, alam naman nila na binabakunahan. Yung iba ayaw magpabakuna. Okay? So titignan po ng doktor natin yan para po ma-assess. Okay. Meron yung mga pusa, hindi naman nababakunahan. Mga ano sila, pusang gala. Ay, mahirap po yun. Dapat po magpabakuna kayo kung mga pusang gala. Yes, tama po yun. Tama po yun. Ma'am, last na po. Last question! Yes! Magandang umaga po, Mayora. Ako po si Dolores Gomez, dyan sa Barangay 450, South 45. May katanungan po ako tungkol sa Ospital ng Sampaloc. Ayun, Ospital ng Sampaloc. Yes, ma'am. Ang katanungan ko po, kung mayroon po kayo ngayong para sa mga opta, yung may karamdaman po ako sa glaucoma, nalalayuan po kasi ako sa pagpapacheck up ng ano, dyan sa Ospital ng Sir Reyes, at napakatagal pa po. Ang katanungan ko po, kung mayroon po dyan sa Ospital ng Sampaloc ng ophthalmology. Yes, ma'am. Meron po tayo. Ang ating pong ophthalmologist o yung consulta, specialista sa mata, si Dr. Lahera, ay may clinic po sa Ospital ng Sampaloc kada Martes at Huwebes. Para po makasiguro kayo na nandun po talaga siya, yung ni-recite ko po na number kung nakuha ninyo or pwede nyo po akong lapitan, bigay ko po sa inyo yung number para ma-i-appointment po kayo kay Dr. Lahera. Para sigurado pong pagdating ninyo ay tiyak na matitingnan po kayo, ma'am. Maraming salamat po. Welcome po. Maraming salamat, Doktora Laksamana. Meron pa. Opa, ito pa si Mami. Tatanong ko lang po, di ba kompleto na tayo sa center, may mga ECG, etcetera, etcetera. Yun to the echo, kasi yun ang pinaka-importante ng mga matatanda, lalo na senior. Yeah. Diba? Yun ang inaan namin kasi mas mahal yung echo kumpara mo sa ibang
A laboratory. Yes, ma'am. Opo. Gusto ko. Mayroon po tayong libreng 2D echo. Yun po lamang ay hindi sa ospital ng Sampaloc. Doon po sa malaki nating ospital dahil ito po ay nangangailangan ng equipment. So, parte po siya sa upgrading ng ospital ng Sampaloc. Pero kung kailangan nyo na po talaga ng 2D echo, pupunta muna po kayo sa health center. Sila po ang gagawa ng referral na inyo pong dadalhin sa Gat Andres sa ospital ng Maynila. So, kailangan po, sundin pa rin po natin yung referral system, ma'am. Para po makalibre tayo. Kasi sabi nyo nga po, mahal po yung 2D echo. Thank you. Alam nyo po kasi, meron pong mga makina na hindi uubra sa mga maliliit na ospital. Ang ospital po ng Sampaloc ay isang primary hospital lamang po. Pero ina-upgrade na po ito, pag na-upgrade na po ito, baka sakali ho na po pwede na magkaroon ng 2D echo. Pero ngayon po, meron tayong 2D echo sa tatlo actually. Sa Justice Abad Santos Hospital sa Gat Andres at sa Hospital ng Maynila. Okay, maraming salamat po. Bago ho tayo magwakas sa ating ugnayan, meron lang po humabol na gusto po kayong batiin. Nandito po ang ating Congressman Edward Maceda. Dapat din ako magsasalita. John Lloyd! Joke lang po. Babati lang po ako dito sa Zone 45. Magandang umaga po sa inyo. Pasensya na po, late ako. At karangalan ko lang po makasama ang Team Ascenso Manileño. Ang dami na pong nasabi sa inyo ni Mayora Hani, hindi lang puro salita si Mayora Hani, puro gawa. Palakpakan natin si Mayora Hani. So ako po, nandito lang po palagi para sumuport sa inyo, kasama yung buong team namin, si Mayor Hani Lacuna, Vice Mayor Yulser Buñeto, ang mga konsyal na narinig natin magsalita, Doc Louis Chua, JTB Villanueva, DJ Bagatsing, andyan din, wala yata sila science, pero Science Reyes, sino pa bang konsyal nandiyan dyan na wala? DJ. Sino pa? Si Chris wala. Chris Bacani, tsaka si Lady Quintos. So ako po, alam nyo naman, opisina ko palaging bukas para sa inyo. Karangalan namin po maglingkod sa inyo, at least alam nyo yung asenso sa ilalim ni Mayor Hani. Na, yung pinangako, hindi napapako, yung sinasabi, ginagawa, hindi lang puro ganun. May aksyon ngayon, hinaharap pa kayo, dinadala serbisyo ng City Hall dito. Kaya mahal na mahal po namin kayo, salamat sa lahat ng suporta nyo. Thank you very much. Thank you. Sorry. Okay lang. Maraming salamat po, Congressman Edward Maceda. At yan po nagtatapos ang atin pong ugnayan. Sa umagang po ito, pinapaalala ko lamang po na lahat ng ating mga health desk ay bukas matapos po ang ating ugnayan sa umagang ito. Sino ho ba dito ang lahat naman tayo, di ba? Nanunod po kayo ng balita. Ang medyo mahirap na naman ang buhay, di ba? Tumataas na naman ang kaso ng COVID. Mukhang tataas na naman ang presyo ng sibuyas. Oo. Oh. Kaya nga po nandito kami para kahit papano ay makapagbigay kami ng kaluwagan sa inyong mga pang-araw-araw na pangangailangan. Ang inyong pong pamahalaan ay nagsisinop sa pondo po ng ating lungsod, nang sa gayon po lahat ng mga programa at proyekto maibaba namin diretso sa inyo. Ngayon pong umaga, pagdamutan po ninyo ang aming munting nakayanan, ang buong grupo po ng pamalalunsod ng Maynila, kami po ay magbibigay ng 10 kilo ng bigas sa bawat isa na nagsipagdalo ngayong umaga. Ito man lang po ay maibigay namin sa inyo bilang pasasalamat na nakasama po namin kayo ngayong umaga. At para naman po, maparamdam namin sa inyo ang isang tunay at tapat na kalinga. Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Muli po mga minamahal ko pong kapwa ko, Batang Manileño. Palakpakan po natin ang ating buting alkalde,
Mayora Doktora Hani Lacuna Pangan. Gayun din po ang ating buting Vice Mayor, Vice Mayor Yul Serbonieto. Congressman Ed Aceda. Councilor JTB Villanueva. Councilor Doc Louis Chua and Councilor DJ Bagat Singh. Yan, kagaya po ng sinabi ko kanina, ako lamang po ang magsasabi kung sino na po ang pwedeng tumayo para pumila po. Okay po? Para sa isang maayos, tuloy-tuloy at organisado nating paglabas. Tanggalin na po natin yung ating mga sticker. Hawakan na lang yung sticker. Yan. So kapag hindi pa po kayo ang pinatatayo, upo lang po tayo. Okay po? Lahat naman po tayo ay ma-accommodate. Hindi po natin kailangan magmadali. At iwasan din po natin ang patayo-tayo sa gitna. Hindi na po natin kailangan tumayo-tayo. Upo na lang po tayo. At wala pong dadaan o maglalakad sa gitna para po pumunta sa harapan. Kayo po ay nasa likod, gagawin nyo, lalakad kayo papunta sa harap. Iwasan po natin yon, okay po? Mayroon po tayong pitong pila, okay? Okay. Row 1, tayo na po yung row 1. Hawakan na lang po yung inyong sticker. Tapos tatanggalin po yung bangko para mabilis po kayong makalabas. Okay? Ready na rin po ang row 2, second row. Tayo na po. Aalisin lang po yung mga bangko. Iwasan na po natin yung palakad-lakad. Wala po kayo sa City Hall. Row 3, tayo na po yung row 3. Wala na po maglalakad sa gitna, ah. Then next po, next row, tayo na po tayo. Hawakan na lang po natin ang ating mga sticker. Next row po. Wait lang po. Upo lang po. Sige po, tayo na po kayo. Wait lang po. Mabilis lang po ito. Sige po, next row. Tayo na po tayo. Next row. Tayo na po. Next row. Next row po, next row. Next row. Sige po, next row. Dito po, labas po kayo rito. Next row. Wait lang po, alisin lang po yung mga bangkuan. Okay, next row. Tayo na po. Hawakan na lang po natin ang ating mga sticker. Next row. Meron po tayong anim na pila. Next row. Anim po ang pila. Six lines. Kaya hindi po natin kailangan magmadali. Next row. Sige po, next row. Hawakan na lang po ang sticker. Next row. Po. Ako po ay si Encar Ocampo ng Civil Registry Office. Kayo po ay aming inimbitahan at kung sino man ang gustong magpakasal sa June 17, tumatanggap pa po kami hanggang May 26 para sa civil. Okay, next row. Dali lang po, aalisin lang po yung bangko. Next row. Sige po, next row. Next row. Iwasan na po natin yung maglakad sa gitna. Next row po. Sige po, lakad lang po tayo. Okay, next row. Tayo na po tayo. Ate, tayo na, te. Next row. Sige po, tayo na po. Sama na po kayo. Dito kayo dumaan, ha? Sige din, next row. Sige po, next row.
Next row, dito po ang daan. Isang gano'n yan. Next row po. Anim ho ang pila, six lines. Sige po. Ate, tayo na. Tayo po tayo. Sige po. Sige po ate, dire-diretso lang po. Next row. Diretso lang po. Sige po, bilis lang po natin. Next. Tulak nyo po yung bangko. Next, tayo. Wait lang po. Tulak po natin yung bangko. Tulak po natin. Yan. O, tas tayo po tayo. Go. Sige, tulak nyo po yung bangko. Ayan, tas tayo po kayo. Tapos go. Sige, tulak nyo yung bangko. Go. Tulak nyo lang po yung bangko. Sige po, tayo po kayo. Tayo po tayo. Wait lang po. Sige, tayo na po. Sige po, tayo na po. Sige, tulak nyo po yung bangko para makaluwag po kayo. Yan. O, sige po. Hawakan na lang po ang sticker, mami. Hawakan na lang. Hawakan. Next row. Yan, sige, pakitulak na lang po. Tapos tayo na po kayo. Hawakan na lang po ang sticker. Sige po. Tulak nyo po yung bangko. Itulak nyo po. Wait lang po. Sige, tulak nyo po yung bangko para makaluwag po sa inyo. Yan. Go. Sige, mami, go. Sige po. Upo lang po. Upo lang muna. Ah, itulak nyo po yung bangko. Itulak nyo yung bangko sa harap nyo. Yan. Tapos tayo kayo. Yan. Tulak nyo po yung bangko. Yan. Tapos tayo kayo. Yan. Sige po. Hawakan na lang po ang sticker. Next row. Pagkatapos po nating madala sa ating mga bahay yung ating 10 kilong bigas, balik na po tayo rito para ma-avail po natin yung mga serbisyo pong dala po ng ating buting alkalde, Mayora Doktora Hani Lacuna Panga. Tayo na po tayo. Yung may mga problema sa birth certificate, tayo na po tayo. Yung mga nahihiyang magtanong kanina, punta lang po kayo sa tent nila. Sige po. Yan, tayo po kayo. Ay, ate, labas ka na. Sa lugar na makuli, welcome po sa Manila. Tuloy po kayo magalak sa amin hinanda sa pagdating. Upo lang po, upo lang. Sige po. Wait lang. Wait. Tayo na po tayo. Sige po. Tayo na po, tayo. Yan, na po. Tayo na po tayo. Sige po. Tapos, diretso na po kayo. Wait lang po. Okay, next. Wait lang po. Sige, pakitulak na lang yung bangko. Okay. Sige po. Tayo na po kayo. Sige po. Tayo po tayo. Dito na lang po daan.
na po. Wait lang po. Upo lang po, mami. Upo, upo. O, tayo na kayo. Wait lang. Sa lugar na sagana, sa kultura at kasaysayan. Tayo po, tayo. Sige po. Pakitulak na lang yung bangko para makadaan po kayo. Pakitulak na lang yung bangko. O go. Tayo na po tayo. Hindi, wag na po. Sige po. Exit na kayo rito. Tayo po tayo. Exit na po tayo rito. Yan. Tayo na po. Tapos exit. Pagkang po. Hawakan na lang po yung sticker. Hawakan. Next po. Sit. Hawakan na lang po ang sticker. Tayo na po tayo. Tapos exit. Opo lang po yung sa likod. Hindi pa po kayo pinatatayo. Next po. Sa pagdating sa lubungin ang ganda ng mga...